bukas magiging maayos na po. Baka nga bandang katanghalian ay maging maayos na po ang cooling system at guminhawa na po ang temperatura doon po sa loob mismo ng NAIA Terminal 3. Melo del Prado sa Super Radio DZBB. Ngayong araw na ito, mga kapuso, effective na po ang bagong minimum wage. Magkano? 645 pesos na po. Dito po sa National Capital Region, sa mga hindi yung nagtatrabaho sa agrikultura, 645 pesos na po ang magiging minimum wage po nito. Hindi po dito sa Clau, yung mga retail, yung mga service establishments na hindi uihigit sa 10 ang empleyado kasi yung po exempted. May exemption po sila mula sa Department of Labor. Kaya siguro kung magkano po yung yung napagkasunduan nung sa pangkalahatan mga kapuso, 645 na po. 645 pesos na po ang Jesus. Del Prado. Kabayan, ba't wala si Melo del Prado? What's going on? Ayan o. May rebo sa likod ko. Yan na. Nagmamadali siya. Bye bye. Thank you.
bibigyan ng 100. Paano hindi yayaman? Wala kang resources, Mr. Beast. Mahusay. Ayan o. Kita nyo naman, no? Huhukay na sila. Tagal yan. Dali tayo dyan, no? Tubig pa, mulan. Aba! Oo ba na to? Hindi, no? Matindi ang tulay. Yan ang pinakamabigat. Hindi basta-basta. Babaw niyan ng malalim na malalim. Inom. Aray ko, sakit. Pupunta sa amin. So, itong mga ibang cost components ang merong pagbabago in terms of the rate impact. Hindi tayo ang may kasalanan doon sa force outages, mga korporasyon, mga may-ari ng mga coal plants, pero tayo ang pumapasad ng epekto kung ano yung inilagay mo sa kontrata na presyo ng kuryente. Yun lang dapat. Wala ka nang ipapasa na iba pa. Kasi ang nangyayari, pinatago nila yung real cost na nakadepende kung paano nila inaangkat, magkano nila inaangkat ang mga resources na binigay. Totoo nga naman yan. Kasalanan ba namin yun? Kinakotin nyo, makakapag-deliver kayo ng kuryente pagdating po na sa amin. Wala namang umiinom na mainit. Pinalalamig. Pinagsasabaw. Mga bisit. Dinig po ng consumer at dinig po ni Diyos at Tariaga. Taga
sa gitna po ng Marango at